Hi guys! So I'm so exhausted because it's too hot outside. As you can see, wala kayong makita sa labas. Ayan, lumilitaw naman. Dahil maaraw, mainit. And mararamdaman mo talaga na lagi kang uhaw. So I think, ang dapat gawin natin today is kumain ng malamig. So, today, gawa tayo ng halo-halo.